Parang sikat din sila doon pagdating sa drag race. Pinag-knockout kasi ni Benson. Pero okay, nandito tayo ngayon sa drag race ng mga taram. Ayan, dito tayo sa Daang Kalikasan. Alright, nandito na, may bumitaw. Maangat po. horsepower ka. Horse versus me 125.
ano to? 2-stroke na to. Talo yung Mio. Talo yung Mio. RXT yung bro, no? RX 4 yung Dio versus Mio. Mio versus Raider. Panalo yung Mio. Okay. Next natin, mukhang RXT itong isa. And then 4-stroke yung naririnig ko. Mix ano siya? Mix yung laban nila. Open mix ata ang tawag nila dito. Wall start. Wall start silang dalawa. RXT versus Raider. Panalo RXT. Mio at saka 2-stroke Dio at Dio. Okay, nanalo tong Mio pula 4B dito sa Dio. Pero ang tuloy na ito kanina yung Dio, matulin to, nanalo na kanina to. Fall start. Okay, nag-fall start yung Mio 4B. Dalawa sila. Mio 4B ang naglalaban. Daming tae. Okay, ito yung panalo. Mio 4B. Dio and RXT. Panalo yung RXT. Next run, Dio ata ito. 2-stroke. Ayun na.